So, mga kabaho, mga taga Pangasinan, babaho nyo. Hello? Mabaho ka pa, girl. Ew. Yabang nyo, di kayo mga magaganda at gwapo. Walang pangit sa Pangasinan. Puro kami gwapo at magaganda. Tignan mo naman. Wala kayong pambiling sardinas. Wala kayong pambili. Tapos wala kaming pambili ng sardinas. Hindi po kami, puro kami curry tapos manok. Tapos nagpapa-order kami sa McDo. Wala kang pang McDo kasi mukha kang avatar. Wala kayong relief goods. Kami, madami. Hindi na namin kailangan ng relief goods. Kasi sabi ko nga kanina, puro kami karne, baboy at manok. Ikaw kailangan mo kasi mukha kang avatar. Gaga mo ah. Eto kayo. Yan. Nakita nyo to? Eto kayo. Eto kayo. Eto kayo. Ano? Ay, nagbabad fingers. Ay, hindi kami ganun sa mga Pangasinan. God bless na lang sa'yo, girl. Sana respetuhin ka ng mga tao, girl. Oh, mag-comment na mga ulul. Oh, labas yung tapang nyo. Ilabas nyo. Ba't di nyo ilabas? Mag-comment kayo para malaman nyo yung nahanap nyo. Ang papangit nyo mga taga Pangasinan. Di kayo gwapo. Di kayo magaganda. Bakit kami magko-comment? Eh, wala namang pangit sa Pangasinan. Puro kami gwapo at magaganda. Ikaw, girl, kawawa ka naman. Walang nagmamahal sa'yo. Kawawa ka talaga, girl. God bless sa'yo, girl. Tukmol, mga ulul. Mas ulol ka, tapos mukha kang tukmol. Mukha kang bisikol. Kawawa ka, girl. Wala nagmamahal sa'yo. Wala na magre-respeto sa'yo, girl. Ako naawa sa'yo, girl. Sana po, mapanood mo po ito. Suggest ko lamang po sa'yo na mag-public apology ka na lang sa buong Pangasinan. Gumawa ka ng video, tapos i-post mo po. Okay? Yun lamang po at maraming salamat po.